Ipakita mo yung video. Hmm. Ito, si Kamata. Play mo nga. Ano sila? Sa Arten. Alas 2 sa madaling araw. Takot yata sa gabi. O ginawa namang alas 2. So, yung mga truck, merong CCTV, anong tawag yun? Dashcam. Dashcam. Mabuti naman, itong may-ari ng sakyan, may dashcam, nirecord niya, ipinadala niya. At itong isang vlogger to eh. Hindi ko pa namimit yan eh. Alam ko yan si Kamata. Oo. Ayan o. Yung isang kahapon lang yan. Kahapon. Hindi ba kayo nanonood ng nanonood din kayo? Di ba may fit na dyan sa ito yung ginagawa niyo? Kinuyog niyo pa eh. Piling kumakalkal ng Wepax yan. May galis yata sa Wepax yan. Ha? Ikaw ba yun? May galis ka ba sa Wepax? Ha? Yan siguro. Yan. Hindi kinukuha nila yun. Mga gamit. Alam mo mo ka, hindi nila naiintindihan yan. Kawawa yung pahinanti dyan sa kata. Sa kanila matcha-charge yan. Hindi nila. Kapwa rin naman nila mahirap yun. Ano nadali nyo? Ano pa? Sinayang yung buhay nyo. Sinabi na sa inyo, huwag nyo nang gawin sa atin. Ayaw nyo maniwala. Paulit-ulit na lang. Kala nyo ba mapapagod kami? O sige, ito na huli. Meron pa na natitira, no? At may tatlo pa sa inyo. Alam nyo na, kung nasa yung tatlo. Kilala nyo. Tago na sir. Kumanta na ng lupang hinirang. Hanapin namin yun. Tapos. Talaga. Ayaw nyo maniwalang may gobyerno sa Maynila. At sira nyo kinabukasan nyo. Ito, nahuli ko ito na presinto. Sipag nitong uno eh. Linggo-linggo na lang. Suki na po sir. Suki eh. Suki eh. Hindi, kasi Arten eh. Kaya ako, nananawagan ako sa mga taga-Arten. Mga kapitbahay ko dyan. Buti wala nahuhuli sa 1, 2, 3, no? Taga saan kayo? Saan kayo banda? Sa Roma. Sa sunog. Kakasunog pala. Nakabigay ko pala ng tulong. Nasunugan kayo? Hindi. Ha? Yung last year, yung pinuntahan ko. Pag-send nyo kagabi sir ng viral video kay Oo. Didi. Hmm. So, lumakad yung mga operatiba natin. Nagsa-standby na naman ito, ready to attack na naman. Okay, Sa route. kasi nakalusot eh. Hindi Kala nila nila nakita yung nakalusot. viral video sir. Kala nyo, wala nagbabantay. Alas 2 sa madaling araw naman kayo ngayon. Ha? Sumurrender kayo. Kasi nakita nyo yung mga viral video na kayo. Yun ang mangyayari sa inyo. Talagang makukuha, mapapalo. Yung tatlo na sana. Ha? Sige kayo, baka minsan may mangyari. Magkaroon ng aksidente. Masagasaan kayo ng truck, sumambulat yung utak nyo dyan sa kalsada. May mga magulang ba kayo? O kita ninyo? Kasi ngayon, nagdadalamhati magulang ninyo. Sige, good job. Presinto 1. Palakpakan natin yung ating mga pulis. So yun, ipit up ha. Huwag mo na kayo malis, baba nyo na yan. Sige, talin yan. Poyo nyo. Thank you sa ating concerned citizen. Yung concerned citizen natin na inuloy niya yung pagbibideo.